iFM Dagupan RMN Fiesta Watch naghatid-saya at papremyo sa Barangay Pantal, Dagupan City. Para bigyang buhay ang ating good news, mga kasama natin, Idol Ruru Hugutero. Naging makulay at masaya ang ginanap na RMN Fiesta Watch kahapon sa Barangay Pantal, partikular sa Sitio Barrera at Sitio Milexel, kung saan nakilahok ang mga residente sa iba't ibang palaro at papremyo. Sa pangunguna ng 104.7 iFM Dagupan at RMN Networks, kasama ang ACS Manufacturing Corporation at Smart Dishwashing, bawat pahid linis solid, matagumpay na naihatid ang programang layong magbigay ng saya at tulong sa komunidad. 10 kalahok ang nag-uwi ng Kitchen Basic Cleaning Pack, habang 10 winners naman ang tumanggap ng 500 pesos cash, t-shirt, ACS gift pack at 5 kilos of rice bilang dagdag na biyaya para sa kanilang pamilya. Kasabay ng aktibidad, isinagawa rin ang Maria Corina Canner Feeding Program na naghatid ng mainit na lugaw at pandesal, katuwang ang Chill and Grind Cafe at Queen's Water Refilling Station. Dagdag pa rito na mahagi rin ng 100 boneless bangus, katuwang ang MG Dagupan Boneless Bangus para sa ilang residente ng Barangay Pantal na lalong nagbigay ng ngiti, busog at malasakit sa komunidad. Iyan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugutero, tatag iFM. iFM News. iFM News. iFM News.